Yan, masusubok natin ang Singitan. Nasa expressway kasi tayo. Di talaga tayo napapansin ng mga kasabayan nating sasakyan doon sa expressway. Ang bilis ng takbuhan doon eh. Solid. Good morning. Sabado na maulap. Ride natin ngayon. Papasok tayo ng office. Ang gamit natin ngayon si NK. Tetestingin natin gaano ba siya ka-convenient or ka-okay ibiyahe sa as daily commute. And siguro testingin din natin yung fuel consumption niya. Try lang natin to daily commute. Tingnan natin ano ang performance niya, gaano siya komportable. At the same time, papakabit tayo ng pipe. Pupunta tayo mamaya kay La Orion Exhaust para magpakabit ng exhaust pipe. Kasi ang hassle pagka nasa expressway kasi tayo, mga nakaraan, di talaga tayo napapansin ng mga kasabayan nating sasakyan doon sa expressway. Ang bilis ng takbuhan doon eh. Gaya nito, di ba? Hindi tayo masyado napapansin eh, kung may parating o wala. So papakabit tayo, tapos yun na yun. Sana ganito lang yung panahon, gloomy lang, para talagang matesting din natin to sa biyahe. Ngayon lang ako papasok ng naka big bike, kasi yung Ninja 400 ko nun, hindi ko na try yung dalhin sa office pamasok eh. Ngayon masusubukan natin ng naka big bike, and this time naman naked ang dala natin. So dito lang ako, ikot ako rito sa looban kasi napaka-traffic dito sa may banda sa amin sa San Jose del Monte. Yung tumbok ng MRT pagpapunta ka ng Fairview, grabe traffic dyan. Kahit nakamotor ka, hirap tumagos dyan minsan eh. Yan, masusubok natin ang Singitan. Singit. Smooth ng clutchless shifting na ito ah. Gas consumption check muna tayo ngayon. Ang aga natin guys, 7:08 dito na tayo sa Ortigas. Maaga pa tayo. Dito na tayo sa podium. Dito tayo pumesto sa parking ng mga big bikes. Nice. Few moments later. Thank you. Punta muna tayo kay La Orion saglit para mapakabitan na natin tong si Zenki ng pipe. Share ko sa inyo anong pipe yung napili natin. Pina-schedule ko na siya kay La Orion ngayon para ma-prepare na yung canister. Para ang gagawin na lang is yung link pipe. Nandito na tayo sa EDSA, dumaan para sa may kamuning nalusot natin. Tapos pagka after ma-install, mapalitan yung exhaust natin, ipalalamove na lang natin yung stop pipe kasi di ko rin siya mabibit-bit ngayon eh. So ito, sabak naman tayo. First time sa EDSA, naka big bike. Dito pa lang, tanaw ko na yung traffic eh. Alright. Minutes. Grabe traffic dun Ito tayo para smooth lang. Ayun. Pwede ba dito? Na tayo. Lalalala. May pin. Yeah. 8:01 PM. Okay guys, so ito na-install na yung
exhaust natin dito kay Orion Pipe. So ito siya, pakita ko na sa inyo. So ayan, Orion Ara. So medyo natagalan sa atin, inabutan tayo ng gabi. Ginamit tayo kasi medyo natagalan sa mid-link pipe. Yan. So ewan ko kung nakikita kasi medyo madilim na. Pero pakita ko na lang sa inyo bukas pag maliwanag, pag nag-ride tayo. So biyahe na muna tayo pa uwi. So yan yung tunog niya. Oh, yan, dinig na tayo ha. Wow, ang ganda ng response. Solid. Worth it ang pag-aantay natin. Worth it ang waiting natin. Yun nga, gaya na sabi ko kanina, natagalan sa atin kasi yung mid-link pipe. Na-request ko na dapat pantay siya, naka-parallel siya dun sa body ng ano natin, motor natin sa rear. Ayoko kasi yung parang nakaangat yung pipe, yung parang nakatutok sa taas. Hindi ko masyado mapakita ngayon kasi madilim na eh. Liwanag ng views oh. Inayos talaga nilang mabuti. And pulido yung pagkakagawa. Oop. Tik pa tayo dun ah. Pag yuko ko biglang humintok. Solid. Biyahe muna ako pa uwi guys. Gawa natin ng separate video tong exhaust pipe natin sa Orion. Dahil madilim na, di na rin natin masyadong makita. Babiyahe lang muna ako pa uwi dahil ma-traffic. At focus muna tayo sa kalsada. And kung umabot ka sa part ng video na to, thank you for watching. And thank you for subscribing sa mga bagong subscribers, bagong followers ng FB page natin at YouTube. As always, ride safe. Okay. See you sa next vlog.